ngayong araw kasi may nagpadala ng free products from Longreach. Ayan. So, mag-unboxing tayo. Charan! Oh my God! Wow! Hello guys! Welcome back to my channel. So for now, mag-a-unboxing tayo. Napaka-exciting. So thank you so much po sa napakabait na stockist ng distributor ng Longreach Philippines. So meron siyang pinadalang free products. Ayan! Meron tayong LDC. Mag-a-unboxing tayo. Ano kayang laman ito? So, meron daw silang new products para sa face. Yung serum. Something moisturizer na machine. So, product of one of the product of Longreach Philippines. So, ayan, bubuksan siya natin. Napaka-exciting. Actually, kahapon pa ito dumating, pero nga busy si Lola. So, ayun, bubuksan siya natin. Wow, salamat po. Hello po. Salamat po sa pinadalang free products ng Longreach. So, itatry siya natin kung talagang maganda ang product na ito. So, thank you so much po. So, ayan siya. Ayan. To Joy May S. Molina. Actually, first time. Last time may nagbigay din ng products kaso lang hindi ko yung na-unboxing kasi nga parang freebies lang 'yon. Hindi siya beauty products, parang something like ano lang siya, mga stuff. So eto may sponsor na tayo. Yun. Exciting eh. Ano kaya ito? Actually, hindi ko pa ito na-try. Actually, member din ako ng Longreach, pero hindi ko pa na-try yung new products nila na something Aime Facial Serum. Sana natin para malaman natin kung ano. Ayan, buksan na natin. So, na-disinfect ko na to guys ha. Tapos na. Ayan, so meron pang something letter. Wow, so from warehouse talaga. Ayan, thank you so much, Longreach Philippines. So, napaka-saya and na-flattered po ako kasi nga ako yung napili ng one of the stockists ng Longreach to demo the Aime product. So, ayun, for facelifting product nila. Hyaluronic acid solution set. Ayan. So, bubuksan na natin. Thank you po sa stockist ng Longreach, Sir Kochi. Shout out kay Sir Kochi. Sa napaka-supportive, grabe, kinikater niya talaga ako if ever meron akong order na akong gustong bilhin. So, ayun, siguro, sa sobrang kulit ko, nadalahan ako ng free products. Ayan, so, i-demo natin siya. Wow! So, ayan, actually, itong products na to, one of the best seller at napakagandang product ng Longreach. Ito, toothpaste, pang adult. Mas gusto ko sana kung may pang kids. Ayan, so, meron tayong toothpaste, Longreach. And then, ito na, yung facial serum. Wow! Ayan, so on Aime. Ayan siya. Ano kaya ito? So it cost, I think, with free serum and machine, almost 2,000 pesos siguro ang SRP, hindi lang ako sure. Check ko nga mamaya. Ay, naku, mahirap na buksan. Bubuksan siya natin. Wow! Charan, isang set pala siya. Ayan. Wow, grabe. Thank you so much po. Shout out kay Sir Kochi. Hello. At yung nakasanayan ng mga members, Coach Kochi. Ayan. Thank you so much. Grabe. So, freebies? Or ano to? Free. So, free product. So, pinadala ng ating napakabait na stockist ng Longreach Philippines. Ayan. Ayan siya. Ang ganda nito. Ayan. So, ito yung ano ngayon. Di ba sa other brands, meron din mga ganito? So, siya para siyang,
water machine. So, i-on mo lang siya. Then, yan, i-moisturize sa face. Okay, ayan siya. So, ano ba? I-demo ko siya separately. Excited ah. It's Aime Facial Serum. Ayan. So, parang facelifting siya. So, say goodbye to dry and rough skin. So, ayun. So, ito-try siya natin. Mamaya, i-demo siya natin. So, napaka-exciting. Ang ganda dito sa face. So, nakakabata ng skin. Nakaka-lift siya ng ating face. So, ayun. So, thank you so much po. Thank you po sa free products. Ayan. Exciting. Grabe, one set. Mga ilang buwan ko itong magagamit. Salamat po. Thank you so much po. Thank you so much sa napakabait ng staff, napakabait na distributor, napakabait na stockist ng Long Reach. Ayan. So, ito na yung Aime natin. Ayan siya. Ayan. With ganito. So, product of Long Reach. Ayan, so, napakaganda niya kasi parang laser type na siya, no? So, ito. Kasi meron din akong ganito last time, pero para yun sa, sa scar remover, yung ganitong, lalagyanan, ang alam ko, high grade siya. Quality pa ganito. Kasi meron akong ganito last time. For other brands, nabili ko sa SM. Scar slick, parang ganon. Kasi nga, sa tuhod ko last time, kasi nung na-disgrasya ako. Ayun, so, nakaganitong bote din siya. So, sa alam ko pag ganitong bote, high grade siya. So, eto, it cost 2,280 yata yung SRP, pero pag member ka, may less pa siya. Ayun. So, free products from Long Reach. Thank you po. Thank you po. Sana pakabait nating stockist ng Long Reach. Ayan, si Kochi. Salamat po sa pa-free. So, eto, alisin natin to. So, sa mga hindi pa alam kung paano gamitin si on Aime, ayan. So, meron siyang plastic na malit dito. Kunin lang natin. Then, ayan. Nag-on na siya. Ayan, kanina wala pa, hindi pa, oh. Ayan, tingnan niyo siya. Ayan. So, meron siyang ditong, kung gusto mo i-on, kung gusto mo ng malakas sa taas, ayan. And, yung minus sign dito sa baba. Ayan. So, nagba-vibrate siya. Ayan. Ayan. So, kunin lang natin to. Yung plastic din dito. Kasi nga bagong-bago. Ayan. Paka-exciting naman ito. Thank you po. Ayan. So, ito yung kanyang serum. Actually, hindi pa siya nabuksan. Ayan. So, ito-try siya natin. So, ilagay lang siya natin dito. And then, patakan. And then, ganun-ganun lang. So, magwawash muna ako ng face para at least okay siya. I-demo natin siya. Okay, so, i-demo natin siya. Okay, ito-try natin. Wait for a while. A few moments later. Ayan, guys. So, nagpunas muna ako ng face kasi ito-try natin itong Aime. So, magbe-video na lang ulit ako for after 1 to 2 weeks of using this Aime para at least makita natin yung result. So, first time kong gamitin to kasi new products din to ng Long Reach or V Long Reach Philippines. Ayan. So, ayan siya. So, parang may machine. Diba sa other brands, meron din silang ganito. Parang facial moisturizer and cleanser. So, si V Long Reach meron din ganito. New products. Ayan. So, meron siyang set. Ayan siya. So, kita nyo, no? Kanina kasi hindi siya kita. So, meron siyang ganito. Yung mga parang maliit na bote. Ayan. So, ita-try natin. Ayan. So, buksan muna natin. Para talagang siyang sa Scar Sleek. Meron din ganito. Hirap yata buksan eh. Wait lang. Ayan. So, nabuksan ko na siya. Ayan, lagay natin to dito. Para talaga siyang sa Scar Sleek. Ganito talaga yung product nila. Ayan. So, open this one. And lalagyan siya natin. Papatakan. Konti. Parang serum lang siya. Ayan. So, i-demo ulit siya natin. So, try lang muna natin to for now.
Ayan. So, nagba-vibrate siya. Na-on ko na. Ganito. Ayan. Para siyang laser. Ayan. Yan, para lang siyang laser. Kasi fine lang siya. Stainless lang yung sa harap niya. Ayan. Diba? Unlike yung iba, parang may mga bilog-bilog siya. Ito wala. Parang laser lang siya. Ayan. Fine. So, ganun-ganun lang sa face. Ayan. So, upwards. Ayan. So, thank you so much po, Coach Kochi. Thank you ulit. Next time ulit. Joke. Ayan, ayan siya. So, ayan guys. Magda-demo ulit tayo regarding sa product na to. So, until my next video and ayun. I hope nag-enjoy kayo sa unboxing natin. So, magpaparaffle tayo. Mag-iisip muna ako kung anong mga prices and then mechanics. So, magpaparaffle tayo this month, promise. So, hindi na ako busy next week. So, ayun nga. Mag-raffle na tayo. Ayan lang. So, simple lang guys. Ganito. So, this is good talaga sa mga dry skin, mga rough skin. Kasi nakaka-firm, nakaka-enhance po ng ating skin. Eto. So, first time ko itong gamitin. Pero syempre, nag-research ako kung para saan ba siya, kung ano ba yung effect niya sa face natin. So, one of the best tawag dito, skincare din na yung ganito. So, try nyo guys. Pwede kayong bumili sa Long Reach or kung dito lang kayo sa Iloilo, pwede naman kayong bumili sa akin. So, pwede natin ipa-ship to, pasabay po. Ayan, so thank you so much guys and subscribe po sa channel ko and ayun, magpaparaffle tayo soon. Thank you so much guys. Stay safe and God bless. Bye-bye. Until my next video. Bye guys.